Good day kay Bonatics. So for today's video mga kay Bonatics ay magpapakain tayo ng ating mga alagang Sun Conure. So tara, silipin natin kung ano yung mga pinapakain ko sa kanila. At bigyan ko na rin kayo ng tips kung paano makatipid sa pagbibigay ng pagkain sa kanila. Tara, let's go. Samahan niyo ako. 3, 2, 1. So ito nga pala mga kaibonatics, so nagbibigay tayo dito ng breeder mix. Ito yung mga breeder mix na ginagamit sa pagpapakain sa kalapate o manok. So bali binababad lang po natin siya para lumambot yung mga seeds, lalo na itong mga ganito na seeds. Dahil paboritong paborito yan ng mga Sun Conure. So sa ganyang pagkain, so bali makakatipid kayo mga kaibonatics pag ganyan ang pinapakain ninyo. Kesa dito 95 per kilo itong malalaking sunflower seed. So napakamahal. So mabilis nila itong ubusin. Pero kapag nagbibigay kayo ng ganito ay makakatipid kayo mga kaibonatics. Nagbibigay din ako ng lettuce sa kanila. So paborito rin nila yan. Siyempre malinis na tubig. So ayan kaibonatics, nandito na tayo sa kanilang kulungan. So ito, nilagay na natin yung mga pagkain na inihanda natin kanina. So ayan. So tignan natin yung ating pares. So ito nga pala yung lalaki. Ito si Inoue. Yan yung lalaki na Sun Conure. Ito naman si Natalie, yung babae na Sun Conure natin. So ito na rin yung setup ko ng cage nila. So may cattle bone siya doon at nandun na yung kanilang nest box. So nagbibigay din pala ako sa kanila mga kaibonatics ng bird seed. Ayan oh. So binibigyan ko rin sila ng bird seed para just in case na kapag naubos na nila tong binabad na na breeder mix na ito at yung gulay at itong naubos na nila itong sunflower seed ay meron pa silang backup na pagkain. So bali yung mga pagkain ito tumatagal yan ng 2 to 3 days bago nila maubos yan. So yung tubig, ayan, araw-araw natin pinapalitan yan. Teka, silipin natin dito, silipin natin yung loob ng nest box nila kung anong meron. So ayun yung kanilang nest box. Ayun no, lumipad ka agad si si Inoue. Talagang very curious. Tingnan natin kung ano yung loob ng nest box. So yun, talagang piniprepare na nila yung kanilang nest box. So mapapansin ninyo kay Bonatics, nakahawi yung kusot. So naging parang may pahukay na na formation doon sa bandang sulok dito sa ating left side. So ito na nga yung paggabi, nandito na sila natutulog silang dalawa. So bali ito sila. Yan. Yan sila. First time nilang ma-video mga kaibonatis, kaya medyo ilang pa sila sa camera natin. Yan. Pero mababait naman sila. Yun oh, talagang nakabantay sila dito sa loob ng nest box nila. Ganyan pala ang ugali ng mga Sun Conure, no? Na ayaw nila yung parang ginagambala yung kanilang nest box. So bali nandyan lang sila sa tabi. O siya, ito na. Sasarado ko na yung nest box ninyo. Baka sabihin nyo, binubulabog ko na kayo. So bali 1 year old and 3 months na itong itong ating Sun Conure mga kaibonatics. O siya, kumain na kayo, huwag na kayong mahiya. Natalie at Inoue, ito na yung pagkain ninyo, fresh na fresh yan.
kinuha pa natin doon sa ating babaran. So binababad kasi yung seed nito, mga kaibonatics, para fresh at lumambot siya ng husto. At syempre every 3 days tinatapon yung tubig at pinapalitan yung pinagbabaran, kasi medyo hindi maganda yung amoy ng tubig na yun na pinagbabaran nito. So ayan, ayan sila. Bali, naiiyak pa silang kumain, mga kaibonatis, kasi first time talaga nilang ma-video. Ayan siya. Ito yung ating ano, lalaki na Sun Conure, si Inuwi. At yun naman yung babae na Sun Conure natin, si Natalie. So bali, na-acquired na nga pala natin, mga kaibonatis, itong si Inuwi nung siya ay ano pa lamang 3 weeks old. At itong si Natalie ganun din. So mga inakay, hinanpid po natin sila at tinuruan po natin sila paano kumain ng bird seed at kumain ng mga ganun. So bali, meron pala ako dating mga yung si ano, si Gibbons. Siya yung una kong Sun Conure na nakawala. Hindi ko na siya nahanap. So nawala siya nung July last year. So bali, siya yung nag-train dito kay Inoue, dito sa lalaki na Sun Conure natin na kumain ng seed. Then nung marunong na si Inoue na kumain ng seed, nung dumating naman itong si ano, si Natalie, siya naman yung tinuruan niyang kumain ng seed. So kung paghahambingin yung paano pagiging maamo, mas maamo itong si Natalie kaysa dito kay Inoue. Inuwi, meron siyang ugali. Ayaw niya yung hinahawakan siya. Kahit ako mismo, ayaw niyang hinahawakan ko siya kasi nga nangangagat siya. So hindi ko alam ba't siya ganun. Pero ganun yung ano niya, behavior niya. Ayaw niyang hinahawakan siya. Nangyari yun mula nung marunong na siyang kumain ng seed. So hindi ko na siya pinapakain ng ano, ng formula. So nung marunong na siyang kumain mag-isa ng seed, naging ano na siya, parang agresibo na siya. Ayaw niyang hinahawakan siya. So ayun, si Natalie, umasok doon. Talagang very protective yung nest box nila. So tip ko lang, mga kaibonatics, mas maganda kung kukuha kayo ng Sun Conure, kung meron din lang kayong budget, yung matured na, na may DNA na, para hindi kayo mahirapan sa pagbibreed sa kanila. Kasi kung may DNA, alam na ninyo kaagad na ano, lalaki at babae yung inalagaan ninyo. So bali, ako nagtiyaga ako sa ano pa lang, inakay pa lang ni Sun Conure. Tinaga akong ganun bula kasi mas mura yung mag-acquire kayo ng ganun. Siyempre, binili ko na rin yung may DNA na para sure na lalaki at babae yung maalagaan natin. Thanks for watching. Channel for more videos.